And guys, ready na po tayo. Magka tayo ng mga lamas. Ayan. Carrots. Ayan. We will cut into small pieces. Ayan, dahan-dahanin lang natin. Tapos ito yung string beans. And then, siling kagoko, pepper, green at saka red. Ahos at saka loya. Ayan. I-cut din natin sa wow. Ang galing ko guys, no? O, see? Ayan guys. Siyempre, kung meron tayong chicken biryani tayo, yun tayo. Sweet melon, ayan, di ba? So, sarap yan. Ito yung pangmagas. Oo. I-cut natin sa magmayon na to, di ba? Anak ko kayo, no? Ayan, sa magmayon lang. Dagko man na, di ba nagagumay? Hoy, maniliit lang yung manipis. Para saan ba to? Di ba pangmagas to? Ayan. Ito na yan. Tunas ka ton, one. Dito mo ilagay ano? Dapat wala tayong ganyan buto kasi yung buto nandyan kasi yung masarap sa buto. Pangalawang panghimagas, watermelon. Tagawa na to ang isa kay ugma na pud na. Pero lisod-lisod di ka ba? Ay sayo mangita og lisod. Kung to dito to pero ana para isa lang. Oh. Di ba makaya? Tingnan pa natin yung sa ating ulam. Ano yung order ba? Huwag mo nang tanggalin yung ano, lisok. Diyan mo nakalisip sa hasol. Ayan na siya guys. Ano ka diwa sa kwan ha? Watermelon. Ayan, pati guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, magluluto na po tayo ng chicken Majboos. Ayan, nilagyan na po yan ng siyempre, oil, sibuyas, ahos, carrots. Po natin ang rice. Ayan, rice. Ayan. Ilagyan natin na sayang din. Mabustog na tayo niya. Tapos, kailangan ko na siyang i-mix para mahalo ko siya ng maayos. Mix natin ng maayos. Ayan, halo-haloin natin para maganda yung lasa.
Dapat maghalo tayo na mayroong halong pagmamahal. Ayun. Ayusin. Ang gilid-gilid, tarungon. Ayun. Tapos ilagay po natin yung potato. And then, ganun din. Mix natin ulit. Para mag-scattered po yung potato. Po natin ang red pepper. Ayan. Mix natin ulit. Ayan pa. Tapos ilagay din natin yung green pepper. Ayan, mix din natin ulit. Para mag-mix talaga na maayos. Para nindot kayo ba? Lami kayo. Kaya kung lami ni, maninda ta guys. Maninda ta para palit og kuan ba? Palit og cellphone. Palit og cellphone di bugas. Ayan. Nice. Nilagay natin yung beans. Ayan, mix natin ulit. Mo mo nag-ihit. Mo ni second guys, sabaw sa manok. Itong manok nga ilagay, gamiton niya po na to dire. Para mo ni sa gibutang nga sabaw para templado na ba. Para dagdag lasa, dagdag lami. Mauna ni siya ang guys, ang chicken na luto na, pero ato pagyapon ni siyang prituhon para mas lambot ang lasa. Crunchy yung niya ba? Crunchy siya. Hindi doon po na ko siya paminta para mas malamig po ang lasa. Guys, magprito sa ta. Ayan, ito na yung fried chicken. Ihalo na natin ito sa rice para maging chicken mashed siya. Ayan, thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe.